nagsimula sinabi ng Marites. Ini ang chismis ini, tutuloy ini. Alanang ngaliwa, agyang pang nanunggawan na rin kalaban, agyang pang nagsalibat-batlangan, agyang may patay-patay nila. Nino mo rin mamurit-murit na rin. Intutuging presidente ng kinatamong bansa Bongbong Marcos. Itaganin nyo sa bato. Malinaw pa yan, malinaw sa sikat ng araw. Ang susunod na pangalawang Pangulo, Sara Duterte, wala nang iba. Bakit po? Ito lamang ang team na nagtataguyod ng pagkakaisa. Importante po ang pagkakaisa. Nung walang pamisan metong ang bansa, masakit siyang umunlad. Masakit siyang mitikko. Alam mo bang balong bansa aking buong daigdig? May nabumpeya o minunlad siya nung wala yung kakamisan meto. Bongbong Marcos ang po'y Sara Duterte, ing magtaguyod, ing layunin na ng pamisasan meto. Ala na maniwa! Den kalaban da yung burida, pamin pate-pate, pamin kampi-kampi. Manyarin ka. Yung burira, kanina debate. Wala mo mo nung ano pa galing kang debate. Di mabugado na ng unity, magkore, Gibot Teodoro, Harry Roque, Larry Gadon. O baka kang Robin Padilla mo, mga patakla na lang din. Anya po yung buri kong malyari. Isasan mo itong kamo. Iluklok tayo Bongbong Marcos, ang po'y Sara Duterte, ang foreign senador, ang kanilang pinili. Dakal na po yung problema dala na ng kinatamong bansa. Nung etaya ay salbay ng ekonomiya tamo, nung etaya ay tas. Kaya tangan tas sa pulita mo, masakit yung pinili ng bansa. Kaya tamo nakapamiyang masanting kabilyan kaya katamong anak kaya katamong kaluguran ng pamilya. Do ka rin tamo kunan yung pasweldo. Do tamo kunan yung trabaho, yung karelang pikuanan. Nung tayo asalese yung katamong ekonomiya. Kailangan ibabata mo impresyon ng kuryente yung katamong bansa. Manibat keni dakalareng negosyo, dakalareng pagawaan ni talaga bansa tamo, dakalareng magnegosyo ang pong mamumuhunan na mugtagin bansa tamo. Karin tamo agawain, burita mong gawa. Dendong pangako, mga santing. Dakala pangako, pero tamo agawa hanggat ang ekonomiya tamo bagsak ya. Kaya pamigakasundo, pamisasan betong karintaya akwa, ingka palaranin kaya tamong bansa. Anya kailangan tayo Bongbong Marcos, kailangan tayo Sara Duterte. Salamat po. Nakasalamat kabalik kong Kapampangan. Agyang may withdraw ko, ko lalakuan, Isara ang po Bongbong. Kaya may kayo pamurin ng unity. Nakalagparalan, ganito pag-selfie tayo, hindi natamong balin. At pag-selfie tayo, hindi natamong demalin. Nakasalamat. Kalukuran na kayo man. Marami